Babae na natin, Jay. Dito kami Okay. sa Tapos, malayo. Ikot tayo pag ganda na. Ikot na tayo. oh, sarap ng buhay ni Jimmy. Hirap na hirap. Sakit na naman. Sarap sa buhay ko eh. May driver ako dalawa. Oh. Ikot tayo. Sila ang nag-drive ko. Pabayaan na ano, pabayaan. Para hindi mo na ano. Ah, ganun. Oh, Bahala sila. Mag-drive sila. Dito na lang ako. Tapos yung sabi ko na sarap ng buhay. Ayo. Hindi ako pinag-drive kasi gutom na daw ako. Hindi, takot ka lang. Takot ka lang. Ano ba yan? Ay! Ayan na po. Ayan. Enjoy. Oh. Uy! Ano yan? Mahalan dito. Uy! Balik kayo! Sige lang, mabaka sa... Balik nyo! Ibalik nyo, tutuwag tayo. Uy, ala. Ang lakas ng alon kanina. Doon tayo, Jay. Sabi ko malayo, Jay. Medyo malayo. Yan. Palakas na naman. Yan. Ang galing nilang mag-drive. Yan, pajak-pajak pa mo. Pajak-pajak lang. Pajak-pajak lang. Ito kami Si, sa... sila'y tumatakbo ako. Siya kay lang. Relax. Yan, dito kami. Hello. Yan, pajak kami. Galing kami dito. Kalo kung may pajak tayo pala, no? Nagawa lang. Yan. Di ba Sarap. kung magkapangka tayo? Magkapangka-pinati pa tayo yan. Wala tayo IC. Yate. Doon tayo, Jay. Dulo. Anong gano'n tayo nag-start? Ewan ko. Ah, doon pala sa likod siya nag-ano. Jay, meron nga ano tayo nag-start? Kanina saglit lang.